Sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng lahat ng mga bagay, nakikita at hindi nakikita. Sumasampalataya naman ako sa isang Panginoong Hesukristo, kaisa-isang anak ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, sinugo ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat sa sanglibutan, upang tubusin ang mga tao sa sanglibutan. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, lalang ng Espiritu Santo. Nang dumating na ang araw ng dakilang Panginoon, siya ay nagpabautismo sa tubig at sa Espiritu Santo at apoy, at nagsimula na siyang magpakasakit. Siya ay nag-ayuno ng 40 araw at gabi, puyat, gutom, uhaw, at kasabay ng tukso ng Diablo ay kanyang tiniis at kanyang nalampasan. At matapos na maganap niya ang pag-aayuno, ay nagsimula na siya na ipangaral ang kaharian ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Lakip ang pagpapagaling at hiwaga at makapangyarihang mga gawa upang mga tao ay lumapit sa ilaw mula sa kadiliman ng kanilang mga lakad. At marami sa kanila ay nangagbalik loob sa Diyos, ngunit siya ay kinapuutan ng mga taong makasanlibutan. Siya ay dinakip sapagkat dumating na ang kanyang oras upang siya ay muling makiat sa langit na kinaroroonan niya ng una. At ipinasan sa kanya ang mabigat na krus habang umakyat siya sa itaas ng Golgota na kung tawagin ay bungo, kasabay ang mga hagupit sa kanya, at siya ipinako sa krus at ibinitin. Habang siya nakabayubay sa krus, bago napatid ang kanyang hininga ay sinabi niya, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. At natupad ang kasulatan at ang dakilang Panginoon ay namatay at inilibing, at sa 13 araw ay muli siyang nabuhay sa mga patay, at nagpakita siya sa kanyang mga alagad. At matapos niyang sabihin ang mga dapat gampanan ng kanyang mga alagad, at maibigay ang mga salita at makapangyarihang mga gawa na hindi isinulat sa aklat, siya ay umakyat sa langit at lumuklok sa kanang kamay ng Amang makapangyarihan sa lahat. At siya ay muling mananaog upang hukuman ang mga nabubuhay at ng mga tayo na tao, na ang kanyang kaharian ay walang hanggan. At sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, ang Panginoon na nagbibigay buhay, na nagmumula sa Ama at sa Anak, na sinasamba at niluluwalhati, na siyang nagsalita sa mga propeta, at tinatanggap ko ang bautismo ng tubig at bautismo ng Espiritu Santo at apoy sa pagsisisi, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, at sa pagpapakasakit, at sa pagkakamit ng buhay na walang hanggan. Amen. Nasa
bagay na ito ay sinalita ni Jesus at pagtinala ng kaniyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ang anak. Gaya ng ibinigay mo sa kaniya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng mga ibinigay mo sa kaniya. At ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay, at iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng mga gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo, at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nangagsikaliwa ng ikaw ang nagsugo sa akin. Itinadalangin ko sila hindi ang sanlibutan ng itinadalangin ko kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan at ang mga ito ay nasa sanlibutan. At ako'y paririyan sa iyo, o amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan niya o mga ibinigay mo sa akin upang sila maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila ay iningatan ko sila sa iyong pangalan niya o mga ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko at isa man sa kanila'y walang napahamak kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabalinin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako iyong sinuko sa sanlibutan, gayon sila'y sinusuko ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo Ama sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatian sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na isa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yung may binigay mo sa akin ay ibig kong kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko upang makilala nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin. Sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapaka sa kanila at ako ay sa kanila.
Dinadakila namin Diyos at Ama mula sa kaibuturan ng aming mga puso't damdamin. Naririto kami tiktok-tuhod na dumadalangin sa iyong harapan, na sa kabila Ama ng aming mga kasamaan at pagkukulang, kami humihiling pa rin ng gawaran ng iyong pagpapatawad at mga pangyarihang basbas sapagkat siyang isinisigaw ng aming mga puso't damdamin na nais babatid bilang pagpupuri, pagdakila at pagpapasalamat sa iyo. O Diyos namin, ding ginawa nawa Ama at makarating nawa sa iyong harapan ang lahat naming daing na ito at pagsusumamo at mabigyan mo po kami ng lakas ng aming kaluluwa at espiritu upang makamta namin ang mga biyaya sa ngalan ng aming dakilang Maestro Jesus. amin, O Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob. Ayon sa karamihan ng iyong malumanay na mga kaawaan, ay pinawi mo ang aming mga pagsalangsang
Hugasan mo kaming lubos sa aming kasamaan at linisin mo kami sa aming kasalanan, sapagkat kinilala namin ang aming mga pagsalangsang at ang aming mga kasalanan ay laging nasa harap namin. Laban sa iyo lamang kami nagkasala at nakagawa ng kasamaan sa iyong paningin, upang ikaw ay ariing ganap pag nagsasalita ka at maging malinis pag humahatol ka. Narito, kami inanyuan sa kasamaan at sa kasalanan na ipinaglihi kami ng aming ina. Narito, ikaw ay nagnanasa ng katotohanan sa mga loob na sangkap at sa mga kubling bahagi ay iyong ipakikilala sa amin ang karunungan. Linisin mo kami ng hisopo at kami magiging malinis. Hugasan mo kami at kami magiging lalong maputi kaysa niyebe. Pagparinggan mo kami ng kagalakan at kasayahan upang ang mga buto na iyong pinali ay mga galak. Ikubli mo ang iyong mukha sa aming mga kasalanan at pawilin mo ang aming lahat ng mga kasamaan. Likhaan mo kami ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob namin. Huwag mo kaming paalisin sa iyong harapan at huwag mong bawiin ang iyong santong espiritu sa amin. Ibalik mo sa amin ang kagalakan ng iyong pagliligtas at alalayan mo kami ng pusang espiritu. Kung magkagayoy, ituturo natin sa mga mananalangsang ang iyong mga lakad at ang mga makasalanan ay mga hihikayat sa iyo. Iligtas mo kami sa salang pagbubuo ng dugo, O Diyos. Ikaw na Diyos namin, aming kaligtasan, at ang aming dila ay aawit ng malakas tungkol sa iyong katuwiran. O Panginoon, bukhain mo ang aming mga labi at ang aming bibig ay magsasaysay ng iyong kapurihan. Sapagkat hindi ka nalulugod sa hain na kung dili ay bibigyan ka namin. Wala kang kaluguran sa handog na susunugin. Ang mga hain sa Diyos ay bagbag na loob, isang bagbag at may pagsisising puso, O Diyos, ay hindi mo mawalaing kabuluhan. Gawan mo ng mabuti ang iyong mabuting kasayahan sa Sion. Ituro mo, itayo mo ang mga kuta ng Jerusalem. Kung magkagayoy, manulugod ka sa mga hain ng katuwiran, sa handog na susunugin at sa handog na susunuging buo. Kung magkagayoy, maghahandog sila ng mga toro sa iyong dambana. O Diyos, ikaw ay Diyos namin. Hahanapin ka naming maaga. Kinauuhawan ka ng aming kaluluwa. Pinananabikan ka ng aming laman sa isang tuyo at uhaw na lupa na walang tubig. Sa gayoy tumingin kami sa iyo sa santuaryo upang tanawin ang iyong kapangyarihan at ang iyong kaluwalhatian, sapagkat ang iyong kagandahang loob ay mainam kaysa buhay. Pupurihin ka ng aming mga labi. Sa gayoy pupurihin ka namin habang kami nabubuhay. Igagawad namin ang aming kamay sa iyong pangalan. Ang kaluluwa namin matutuwa na gaya sa utak at taba. Ang bibig namin pupuri sa iyo ng masayang mga labi. Pagka naaalala ka namin sa aming higaan at ginugunita ka namin sa pagbabantay sa gabi, sapagkat naging katulong ka namin at sa lilim ng mga pakpak mo ay magagala kami. Ang kaluluwa namin nanunood na mainam sa iyo at inaalalayan kami ng iyong kanan. Ngunit ang nagsisihanap ng kaluluwa namin upang ipahamak, magsisilusong sa mga lalong mababang bahagi ng lupa. Sila'y mga huhulog sa kapangyarihan ng tabak, sila'y magiging pagkain sa mga sora. Ngunit ang hari ay magagalak sa Diyos, bawat sumusumpa sa pamamagitan niya ay luluwalhati, sapagkat ang bibig nila na nagsasalita ng kasinungalingan ay patitigilin. Dumating nawa sa harap mo ang aming daing, O Panginoon. Bigyan mo kami ng unawa ayon sa iyong salita. Dumating nawa sa harap mo ang aming pamanhik. Iligtas mo kami ayon sa iyong salita. Tulungang magbatya ng pagpupuri ang aming mga labi, sapagkat itinuturo mo sa amin ang iyong mga palatuntunan. Awitin ang aming dila ang iyong salita, sapagkat lahat ng mga utos mo ay katuwiran. Magsihanda nawa ang iyong kamay na tulungan kami, sapagkat aming pinili ang iyong mga tuntunin. Aming pinananapitan ng iyong pagliligtas, O Panginoon, at ang iyong kautusan ay aming kaaliwan. Mabuhay nawa ang aming kaluluwa at pupuri sa iyo, at tulungan nawa kami ng iyong mga kahatulan. Kami naligaw na parang tupang nawala. Hanapin mo ang iyong lingkod, sapagkat hindi namin kinalilimutan ang iyong mga utos. Ang Panginoon ang aming pastor, hindi kami mangangailangan. Kanyang pinahihiga kami sa sariwang pastulan. Pinapatnubayan kami sa siping ng mga tubig na pahingahan.
kanyang pinapanauli ang aming kaluluwa, pinapatnubayan niya kami sa landas ng katuwiran, alang-alang sa kanyang pangalan. Oo, bagamat kami lumakad sa lipis ng lilim ng kamatayan, wala kaming katatakutang kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasa amin. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisialiw sa amin. Iyong pinaghahandaan kami ng dulang sa harap namin, sa harapan ng aming mga kaaway. Iyong pinahira ng aming ulo ng langis, ang aming saro ay inaapawan. Tunay na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa aming lahat ng mga kaarawan ng aming buhay, at kami ay tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Dumating nawa ang kaharian mo, gawin nawa ang iyong kalooban, kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Sana
ng Diyos na nanaog dito sa lupa at tinubos kami sa mga pagkakasala. Sa pamamagitan ng banal na turo at aral mo, luwalhati nawa ang sumaiyo mula sa langit at lupa. Diyos na maawain, kaawaan mo po kami at pagkalooban ng maliwanag na isip at mapayapang damdamin upang matuto kami ngayon at matupad namin ang lahat ng mga bagay ng walang pagkukulang sa pamamagitan ng paggawa. Espiritu Santo, ilaw ka ng karunungan, kami po ay iyong subukan, ng taglaw sa landas ng isipan, liwanag kang ilaw mula sa langit, at sa lupa ay ilaw ka namin. Tanging karunungan mo lamang ang ilaw na walang kamatayan. Ang iyong liwanag na sinasamba, pananalig ay di napinsala. Huwag mo tapan ang batas mo, ang mundo'y di magbago. Tanging ikaw lamang, Espiritu Santo, subaybay namin dito sa mundo. Kadilingan ay pawiin mo, na ang tao'y tumalino. Halina, Espiritu Santo, ilaw ka ng karunungan, kami po ay iyong subukan, ng taglaw sa landas ng isipan. Ama, naririto itinakda ng iyong buktong na anak sa amin ng aming Panginoon sa kanya mga disipulos ayon sa Ebanghelyo ng San Lucas sa Kapitulo 11, versikulo 11, 12 at 13 na isusubo mo ang iyong banal na Espiritu sa umaasa at naniniwala na humihiling ng ilaw at liwanag mo. Kaya Ama, tumitingala kami sa kaitaasan ng iyong habag, nasubuan kami ng Espiritu at liwanag mo upang lalong lumakas ang aming paninindigan sa aming mga kahinaan, na sa pamamagitan ng banal na layunin at simulain mo, kami mabinyagan ng Espiritu Santo at apoy sapagkat siyang iyong kaluguran. O kalaliman ng mga kayamanan ng karunungan at ng kaalaman ng Diyos, o di matingkalang mga hatol niya, at hindi malilip na kanyang mga daan, sapagkat sino ang nakaalam ng pag-iisip ng Panginoon, o sino ang kanyang naging kasangguni, o sino ang nagbigay na una sa kanya at siya ay babayaran muli, sapagkat kaniya at sa pamamagitan niya at sa kaniya ang lahat ng mga bagay, sumakaniya nawa ang kaluwalhatian, magpakailanman siya nawa. Amang makapangyarihan na puspos ng kaluwalhatian, kami tumatawag sa iyo, O Panginoon namin. Isinasamo namin na ipagkaloob mo sa amin ang iyong habag. Ilawit mo ang iyong awa sa aming mga anak mong naliligaw ng landas, nadidinla ng pag-iisip, nadadala sa masamang pita ng laman. Ituro mo sa amin ang liwanag ng aming kaisipan na huwag kami makagawa ng labag sa iyong banal na kautusan. Ilayo mo kami sa mga tukso, sa mga pagkakasala at sa hibo ng masamang sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang iyong lubos na kaawaan mula sa iyong mapagpalang kamay. Kaming magkakapatid sa loob ng katurang ito
Huwag mo kaming pababayaan na huwag kaming magkulang sa aming banal na tungkulin na aming sinumpaan sa dakilang Panginoon at huwag kaming madala sa tukso at pagkakasala. Ang Pangulo ng aming bansa at mga kagawad ng pamahalaan, patnubayan mo sila na mapanuto sa kanilang mga tungkulin na maging dakila at banal. Pagpalain mo nawa ang aming bayan at ilayo sa lahat ng kalamidad at kasakunaan. Magkaroon nawa ng kapayapaan ang buong sandaigdigan. Magkaisa sa mabuting kaisipan ang lahat ng mga tao at huwag manaig ang masama. Tanging ikaw lamang, Panginoon, ang may kapangyarihang makahuhupa sa nag-aalab na damdamin ng mga taong lumilikha ng ligalig at kaluguluhan. Isinasamo namin, O Diyos at aming Panginoon, na iyong ipagkaloob sa amin ang lubos na kapayapaan at katiwasayan sa aming mga anak mong umiibig sa iyo. Naway makamta namin ang iyong walang hanggang awa at pagpapala, siya nawa. Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo, dumating nawa ang kaharian mo, gawin nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Luwalhati sa Diyos Ama, sa Diyos Anak at sa Espiritu Santo,